si Daddy ko. Good morning. Ask Kuya Zach. Good morning, guys. First day of March. Oh, first day. Buti pa siya. Pinutayo. Ikaw. Arnold's food. It's okay. It's okay. Mommy will clean it. Okay, go with Kuya Zach. Okay. Wala ang daddy nila nag-work. Kuya Zach? Do you want any muffin? Just let me know what you want. Si Holly kagabi sobrang iyak. Hindi ko alam na umiiyak siya kagabi. Kasi natulog siya sa mga boys. Yung first night. What happened? Why? Oh no. You're gonna go to the other room with Kuya Zach. To the other cabin. Oh, go. Go with Kuya Zach. Ask Kuya Zach to take you there. It's alright, Arlo. Mamaya ko lang sabihin yung kay Holly. Hi, neighbor. Ano ba naman? Sis, nakikisabay man to. Nakisabay naman si Kuya sa akin pag-open ng camera. Baby, dito lang. Ano? Oo, nagsuka si Elijah ilang beses. Binalik ka lang mga nakaraan. Hi! Hi! Say hi! Naka-ano na pala ako, guys. Naka-outfit na tayo ng pang-walking. Oh, bilis mo mag-outfit. Andito na sila. Good morning. Good morning, neighbors. Char. Kinakat niya yung ating sila pala niya nang kakain. Wow! Oh, sila. Hindi na talaga siya kakain. Sila po ang kakain yan. Tayo. Meron din. Eto, nagkakat din siya niyan. Nandisal ako. Sige, go. Si Holly, mama, ipakita ko yung sinasabi ko sa inyo, hindi ko natapos. Mama, ipakita ko si Holly. Ang mukha ni Holly ay grabing maga ng niya, mukha, mga ito din sa sa may dito ba sa head, sa top na yan, maga siya kasi kagat ng lamok. Si Holly may pagka-allergy siguro to sa kagat ng lamok. So sabi ni Jan, pag uwi niya, nag-golf pala si Jan. Umalis si Jan, tsaka si TJ, tapos si Tony, tapos yung isang friend ni Jan dito na nakilala na taga Port Ferry. Nag-golf sila, 7 o'clock ba sila umalis, Kat? 7:40 umalis sila. So, mag-golf siya. Sabi niya, pagbalik niya dito, punta sila ng chemist ni Holly para patingin kung anong tamang ointment ang hanap mo na. Meron si Race. Ito ba yung ginagamit mo? Yung Beth. Bepanteng. Napirush kasi yan. Eto, ginagamit ko ni Jan kasi kahit saan namin. Kaso sa amin, hindi ko nadala. Baby? Okay, push baby. Kasi mayroon kami yung Popo, yung nag-work naman yun. Pero ngayon hindi siya nag-work kay Holly. Kasi ang Popo kahit saan yan sa bite, sa hindi siya nag-work. Makita niyo si Holly. Tapos kagabi, sobrang iyak ni Holly. Akala namin kung si Ayla lang yung umiyak. Pero si Holly pala. Tapos si Sak galit na. Kasi sa isang room sila. Sabi niya, she's been crying for 1 hour. Hindi namin in-expect na umiyak si Holly. Kasi hindi naman umiyak si Holly paggabi. Tapos pagpunta ko sa kanya, sabi ni Holly, sabi niya, Mossy bites, it's always on my head. Ganun talaga. Siguro, nag-dream siya. Sabi niya sa akin, yung mossy bite, laging nasa ulo niya. Mas makati siya sa gabi. O, sobra. Tapos, sabi ko, wag niyang kamutin kasi ginaganon niya. Sabi ko, don't eat it. So, tapos pinapat-pat ko lang. Tapos, hindi talaga kami makatulog ni Holly. Surprise. Ayan na, wow, tapos na siya. Ayan na po ang kanilang breakfast. Yan yung breakfast nila. May gym beam po siyang aga, diba? Ang aga ng pa-gym beam niya. Oh, si Johnny Boy nag-gym beam kagabi. Meron akong ake. Ayan na. Ito sa akin, hot water and lemon. Hindi ko nadala yung aking apple cider vinegar. Kaya, ito na lang, tsaka chia seed. Kasi bago kumain, ito muna ang inuuna ko.
Punta na kayo niya ng ano? Tennis court. Punta ka na niyan lang ng tennis court. Bili na ako ng chia seed. Wala tayo ngayong apple cider vinegar. Okay. Dito tayo sa mga girls. Nasaan na siya? Nasaan na siya? Nasaan na si Kat? Good morning. Good morning, Ben. Good morning. Good It's again morning. hot. Mag-start na tayo mag-walking. 10:58 na. Yung mga kasama ko nauna na sa akin. Kasi pinapatulog nila yung mga bata. And si Sak sumama din. Nag-scooter siya kasi nga si Ayla kasama. Tsaka si Arlo. Si Lai kasama din. Then si Mars. Sila yung mga nauna na. So walk. And pinalitan ko pala yung aking di ba kanina parang may cover up ako yung sa arms lang, yung half. Pinalitan ko nito. Ito yung regalo sa akin ni Kathy. Thank you, Sisi Kath. Ayun sila. Hinihintay nila ako pala. Ayan si Zach. Naka-scooter si Zach. Hi, Zaki. Oh, wow. Okay, let's go. Go back. You're going back home? Alright. Balik mo si Zach doon. Ando yung aking mga kasama. Okay, mamaya na lang. Paano yan, sis? Sa goals kasi sa... Alam nyo nasan si Ayla, napagod na siya. Wow, stretching. Ayun si Ayla, oh. Pagod na siya, oh. Si Mars andun pa. Okay, yug nyo yung katawan, upper arms, upper body. Ayaw niya. Hindi niya na kailangan kasi okay na siya. Crop top na nga si Sis, eh. Nga, ikaw ang maglaban. Sige. Wow. Tapos stretching yung legs. Yatay ka yung mga anak mo. Diyos ko. Parang hindi na ito naging walking, naging comedy. Ano na to? Ano ka pala? Aerobics pa lang kailangan mo, sis. Hanapan kita ng Zumba. Ano dito, sis? Nakaano siya kahapon ng outfit mo? Pinapawisan ako sa TikTok kaysa sa itong lakad. Dito lakad? Oo. Ako nga, pinapawisan na ako. Napifeel ko na. Ang tulog na si Arlo. Tapos magiging bumpy na naman. I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. Tapos na kami mag-walking ni Arlo. Kami yung natira ni Arlo. Okay, we're going, Baba. Okay. Okay. Ayan ang mother. Hi, baby. Na-miss nilang isa't isa. Naka 7 point, tayo? Almost 8. Siya, hindi na. Hindi na. Ay, okay. Pahinga lang saglit, tapos maligo na rin ako. Sisak na yung kasama ko. Yung last lap. Where are you going? Bye, Mama. Siksak ang nag-aalaga kay Ayla. Sinusundan niya lagi si Ayla kung saan man pumunta. See you, Baba. See ya. Tita, me. Say, Tita Manay. Sabi ni Sak, can you say see you to my mom? Say see you to Tita Manay. Tita Manay. How about Tita Manay? How about my Tita Manay? Tita Manay. Uy, me. Say see you, Tita Manay. Kiss Tita Manay. See ya. Bye. Have fun. Okay, go to Kuya Sak now.
Oh, Mi. Ayaw niya na magpahawak sa ano, sa hagdanan, Mi. Ayun, cute. Pawisan. Andito na sila. Hi! Hi, baby ko. Come here. Ito si Holy Ghost. Come in, Baba. Shh. Oh, yan. You got spray? Yeah. Ayan nga yung mukha niya. Oh. Parang siyang may Becky ba ang tawag nun? Ayun, let me see, baby. Oo, ayan siya. Magang-maga siya. Allergic siya sa mosquito. You have one too, Baba? Did mommy spray you or daddy? Mom. Oo. Namamaga din ikaw, Baba? Mosquito kasi. What? One dress. Oh, syempre. Oh, diba? Kasi ako nakaganito. Nakalikas man kasi siya, mommy. I want dress. Go, Baba. Get your dress, Baba. Where's your dress? Get your dress. Ayun si Sako. Siya talagang guard. Get your dress. Ayla, you stay here. I'll get your dress. Baba, do you want me to tie your hair, Baba? Hali? So, it won't irritate your, your bite. Grabing iyak yun ni Holly kagabi. Hindi ako nakatulog. Kaming dalawa. Hindi rin siya nakatulog kasi ang kati-kati hindi niya pwedeng kamutin. And si Arlo naman ang binabantayan ni Zach. I don't know what to do when it goes hot. Just hold him. Yeah. Just Sometimes he hold. wants to let go, so just make sure you hold him tight. Pilihan ko ang aking baboy. Ayan, binibihisa na si, I'm so sorry. I didn't mean to. Bihis na si Holly, ay si, ng dress, si Isla. Wow, come on, let's take your I'm leggings just off. gonna get your... Hey, Kasi ni Arlo kay Kuya sa kalam, dilim naman natin dito. Ay. Ang dilim. Si Mers uwi na. Uwi na kami, guys. Una na sila kasi. Uwi pala sila ng Pinas. Sa Friday. Kain kayo. Kaya, Kain kayo sayo. pa sa daan kasi Drive-thru na lang kami guys kasi hindi na umabot yung lunch natin. na siya. Kasi nag-workout yung tagaluto. Kasi nga, tulog pa nga to eh. Wow! Pretty dress, Ayla. Tingnan mo si Ayla. Thank you. Uy, thank you, guys. On April, Yeah, see you on April. mag-walking. Walking tayo sa on April. Walking tayo sa April. Balik na ako. See you, ate. See you when you get back. Yes. Get back. Dalawa. And thank you sa gift. April now. April. What happened? Where are they going? We're going now. Yeah, they're going to the Philippines. They're going to the Philippines on Friday. Okay, and Kuya Zach help you. Kuya Zach, thank you, Kuya. We'll say goodbye to See you, the bye-bye. Oh, pupunta. Thank you. Ay, oh. Sa April. Sa April. And enjoy yung, Philippines. Okay. Ayan na siya. Oh, let me see your, your face. Oh, my baby. Look at the face. You're still pretty, though. Tita, Wala pa si, wala pa. Say, see you to Tita Mers now. Say, see, Tita. Give cuddle, Tita Mers. Say, see ya, Tita Mers. And Tita. Tapos si Tita Marivic. Oo. Say, see you, Tita Marivic. See you. Say, bye-bye na to, Tita. Bye. Uwian na sila. Matutulog ka sa car. Abangan ko siya. Ito yung sa hindi, Bath and Body. So, Bath and Body to. May babayabay ka mama. Yes. Mad about you. Nung kami nun, nag-Melbourne. Tagal na rin ito. Pero kasi ang dami niya. Ayan pa, meron pa. Asa na din ito? Ayan. Ito naman yung Magic in the F. Mamaya ako maligo, kain daw muna. Hindi na lang namin sila. Is that you? Kasi
Oo. Oh, look at Ayla. Gusto niya rin magpaano. Umiyak na si Sia, enjoy Philippines. Gaya siya kay Ate Holly. Kaya na lang yun. Ako na mag-ano kay Hard. Yan. Gising yan sa kotse yan. Ayan, gusto mo yan. It's okay, my love. It's okay. It's okay. We're going. Bye, Holly. Yeah, Holly. Bye-bye, Hard. Hindi na kami makabatex na natin siya. It's alright. We just didn't tell her. Alright, Elijah, bye. Alam mo, gusto niya din ang ganito. Hindi man siya yung aburido ba. Siya rin naman may gusto eh. Alex. Bye-bye. See you, ate. See you, Mars. Bye-bye. O, sige. See you, Mars. See you. Bye-bye. Bye-bye. Bye, guys. Ali. Bye daw, sabi ni Arlo. Uy, Sa Dong. bakit yung mga bata? Bye, Dong. Right. Come on, right. Kada right. See you. Baby, it's okay. Baby will come back. Baby. Arlo. Baby. Bye-bye. Bye-bye. Baby, come on. Si Baby kasi sasama. Ayun. Bye, ate. Ay, sorry. Come on, bye, ate. Come on, bye, ate. Bye-bye, ate. Kiss, ate. Kiss, bye. Say bye. Bye, Bye, parents. Pare, bye. Si Pare malungkot. Malungkot si Pare. Talaga makastep. Balik ka dito, oy! Gusto niya punta na Adelaide. Natuloy na rin niya. Oo, gusto mo sama. Iba ba ko to? Okay. Bye, ate. Don't pull it, Baba. Okay, ready now. Look at yourself. Where's Ayla? Ayla, look. Look at Ayla there. Oh. Baby. No, the baby nga. Si baby. Hindi siya makapokus kasi si baby. Is that the baby? Ate. See ya. Oh, is that Ayla? I'll get the food. Dito tayo, doon tayo. Doon na lang tayo para sige. hindi nailipat kami na mas dito. Wala natin itong ano. Yeah, let's go. Ay, not for that paper plates. Only for that paper plates. Wait lang. Okay. Is that alright? Look. Elijah! Alright. Doon kami sa kabila kasi kakain na. Sak, let's go eat. Anything. Okay. Mayan ako maligo. I have my own rice. Oh, ayan na yung ating. Ano nga to? Ampalaya. Ginisang ampalaya. Tapos may lobster. Tapos ito yung ating rice. Couscous. Ay, umiyok na siya. Want chips, Baba? Thank you. Oh, yan. Ito yung rice natin. Couscous. Couscous mo yan. Kain tayo. Diba? Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo. Ang dark na nito ko. Nakita mo? May mic ako. Tingnan mo. Hello. Diba? Kat? Nakita mo, Kat? Nakita mo naman yung kanyang gear. Luwang-luwa kasi yung cleavage yun. Hindi ko rin na ano sa araw. Yan tuloy na ikano sa araw. Bye, guys. Ay, madilim. Sorry sis, wala nang pwesto. Hindi talaga nakaabot sa lunch na. sila. Oo, sayang. Kaya nga. Ganun ka laking kids. Pwede ba rin sa upo? Kaya nga. Nahulog. Sino may gusto ka? Babay ko. Kumaan ka. Oo, baboy, be. Tayo lang naman. Meron tayong... Oh! Ito, kala ko naman may nahulog. May nahulog ka. Ampalaya, may rice, couscous, and... Hati kami dito na sip the rice. Mga ano to. Ayaw to? Sarap to. Baba. Ayun. Bigyan mo kaya ng ampalaya dahil. Try natin. Gusto na. Ano ba to? Pait-pait. Hindi, pait. Hindi ko ngayon, ginisa ko na right away kasi kapwa Israel na tayo sis. Nagmamadali. Bakit ba? Ano ba dapat gawin dyan? Pipigaan o sa asin ba? Babad pa nga sa asin. Para hindi naman maalat. Okay na, masarap na. Medyo maagal ka na. Hindi maalat, mapait ba? Ganun, mapait naman tayo ito. Kapalaya eh. Ano yun? Toppings. Sarap. Diba? Parang Gusto mo yan daw? Dong, sarap dong. Sino uminom ng gym, Bem? Ang idilim naman. Sakto na lang i-vlog natin kasi mas malinaw doon, Kaysa sa akin, ang dilim. Kumain siya ng pork na may soya sauce. What's that? Lost and look at it. Ayaw yung fried fish. Try na natin ito.
Baka magkalahulog. Parang si Alo nagmumukbang ng crayfish. Tignan mo yung ano squid. Mukbang ka doon. Ikaw na talaga nag-long sleeve doon. Ang lamig kasi kanina. Naka-ano na siya naka-outfit na siya. Ang lamig, pinalitan. No, ngayon. Baboy dyan, sis. Meron pa ako marami. Okay. Wow! Good ka? Hindi ba siya? Masarap sa rin. Isang kapalaya lang to, Dad? Dalawa. Bakit na kaya doon pumunta sa Manila Trading pag weekend? So, mayroon silang Doon kompleto sa ng dating sinigang. ano, sa andito Kaya di Cheryl. dati. Kompleto sila per sinigang. Ano ba? May gulay din. Oo. Weekend lang dahil Saturday and Sunday. Malayo yun sa'yo. Medyo malayo sa kanya eh. Remember, did he fall down the stairs? No, I think it's a fake na. I wasn't true. Oo, lang dami. I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back. While I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow. Dito na sila. Tito Jan! Kaya nga, pagod sila. Go to Tito Jan! Oo, kararating lang na. Have you eaten, Han? Ano was that? Tito Jan! Hello! Ganina no, Tito. Parang uno. Di na. Cute, cute. Dito na sila. Tito Jan! Kaya nga, pagod sila. Go to Tito Jan! Oo, kararating lang na. Have you eaten, Han? Tapos na akong kumain and kami ni Kat nainggit sa drumstick ni Tony. So, inutusan namin yung dalawang girls na kuhaan kami ng drumstick. Si Tony. I need to check it doesn't have my name on it. Siya magkasalan. Okay. Show me. Thank you. Ayun. Ano naman ayaw mo to? Supa-dupa ka lang. Dua Lipa doy. Anong flavor yan? Vanilla, I think. Huh? Early goal, lunch, ice cream. Kat? Kat kasi. Parang gusto That's ko life. yan. My life. Sis, you want? Na? Kain tayo, guys. Almost 8 naman yun. 7 point something yung lakad natin. The kids didn't Ang tagal ko nilag-ice cream. Sarap. Yung alaga ko. Okay. Cheers! Friendship! Friendship! Cheers! Good. Pwede dito din, guys. Supportan mo ang camera. Iyak yung bata. Okay, cheers! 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 Every moment tonight, they led me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally, like it used to be. I don't wanna go and waste another day. Mess it up again, lost in my way. I'll be the one to have the highest price to pay. If I'm This is so sweet. Tulog siya kay Tito Jan. Oh, pinatulog namin siya sa couch pero tulog pa rin siya. Kina siya ni Tito Jan.
Magsigisingan na sila. Bye! Enjoy your swimming. Bakit papunta kayo dyan? Where you going that way? Kasi yun yung daan. Ah, okay. Long way. Alright. See ya. Exercise. Enjoy. Alam mo naman tayo. Hindi ko nga alam. Okay, 1, 2, 3. Hindi na tayo sabay. Bakit kami? Nauna ka. Hindi na kami sabay. Bakit ako na naman magaling? Gawin natin si Beskita now. Hindi pa talaga kayo niyalan ngayon. Ayun lang pala. Yeah, yun lang. Pag hindi ka pa talaga sabay ng manay, ang buta lang talaga. Nalulungan ng pamakas. Oh, ang galing. Unahan ka, ha? Unahan ka ngayon. Unahan ka ngayon. Ang galing-galing mo, ha? Left, right, na or left? Ay, sa tabi niya. Kasupak sa tabi na pala yun. Maganda na siya siya ito. Maganda naman na. Yan! Tapos dalawa sa likod, ganun. Para ka siya. Ay, 10 seconds to ah. Paano gagawin mo? Hoy! Magkita ba? I-asras pa natin. Wala yung mata naman. Huwag mo ako yun. Where's the sea? We're on the sea. Ayla? I'll take this nothing. It's pretty cool as well. Ano ba yun? Ano dahil? Wala nang ginawa. May tama na nga. Sana ka na sana natin dun. Ano? Ano ba yun? Zach! Where's the island sliver? Kasi no, hindi na lang distance natin. Hindi pa rin tayo nakakabay. Di ba gano'n lang naman? Ganon. Tapos, ganon. Gano'n. Tapos, ganon. Di ba? Ito hindi naman ito gagawin. Gano'n pa rin. Oo, ganon na lang. Gano'n naman. Tapos na, diba? Ganon. Una, ganon. Tapos, ganon. Tapos, ganon. Tapos, ganon. Tapos gano'n na. Paparazzi! Ito pa talaga nakarating sa atin. Kaya, Ang dilim talaga na sa akin. ayan. Ano yun? Dapat sabay-sabay na tayo nakaganyan. Sige, maganyan naman tayo. 1, 2, 3, go. Ano na? Right. 1, 2, 3, go. Wala pa? Ah, sabay mo yan. I know. So, okay na yun. Sabay tayo. Pumasok si Ayla. Ay, kaya. Ayan. Okay na yan. At hindi halata tayo. Kasi agad titignan. Si Ayla.
Sama, boys night. Boys night. Alis sila. Nakagawa na kami ng TikTok sa wakas at nakaligo na rin ako. And ayan, nakaluto na sisi live, full set na adobo. And ang aming taga-tikim. Taga-hiwa pala, sorry naman. Slash na lang please. And ayan, mayroon tayong prawns. And the chef for this holiday. Yes. Size 6. Size 6. Wow! Sana all. Uy, oo, no. Size 6. Ayan guys, meron pa akong rice. So, ito yung rice natin. Oh, ay. Ito na naman guys, kakain na naman tayo. Wala kaming ginawa. Kaya nga. Pero size 6 pa rin siya. Kain siya ng kain, sis. Kailangan ko, ngayon lang. Tapos na kaming kumain and nandito na yung mga boys. And nagkakagulo na ang mga bata. Oh, yan na. Ang happy ni boy. One of the boys na siya. Yeah, yeah. Ang sarap ng dinner namin and masarap din daw yung dinner ng boys. What did you have? Steak. Farmy. Farmy. Ayan na si Kuya. Sak, what did you have, Sak? Farmy. How about Kuya Peter? Again, how about Daddy? Prawns, garlic prawns with Farmy. Chicken schnitzel. Okay. How are you, yeah? we had apple ramen. You can't see? Yeah, because the cool rainwater. Kasi nga, too much swimming si Kuya. Sakit first daw. Oh, thank you, Kuya Sak. Binigyan sila ng Skittles. Guys, anong oras na live? 11:01. Oo, 11 pala. Dito kami sa ano kasi nyo, dito sa bahay nyo. Sa bahay nyo. Close na namin yung vlog guys. Yun na yung vlog. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Salamat sa food. Salamat sa patambay. Nag-delete pa siya eh. Good night guys. Guys, anong oras na live? 11:01. Oo, 11 pala. Dito kami sa ano kasi nyo, dito sa bahay nyo. Sa bahay nyo. Close na namin yung vlog guys. Yun na yung vlog. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Salamat sa food. Salamat sa patambay. Nag-delete pa siya eh. Good night guys. Cause I think I do want you next to me.